Good day, dear parents and guardians. Let's talk about the learning modalities and forms of assessment we will be using at Quezon City Science High School. Let me first discuss learning modalities. Sa pagbubukas ng school year 2020 to 2021, it does not automatically mean the traditional face-to-face classroom interaction. Ang physical opening po ay nakadepende sa risk severity classifications pursuant to the guidelines from the DOH, IATF, and the Office of the President. Kaya naman po ang Department of Education ay nag-identify ng 4 na learning modalities na maaaring adopt ng ating mga eskwelahan depende sa COVID-19 restrictions and the context of the learners in the school or locality. Para po sa mga areas not under GCQ or ECQ, papayagan ng face-to-face learning. Ito po ay subject to physical distancing and minimum health standards. Meron pong guidelines na sinusunod para ito ay magawa. Sa kaalaman ng lahat, hindi pa po ito pinapayagan sa ating lugar. Ang susunod po ay ang blended learning. Ito ay combination of face-to-face, online distance learning, modular distance learning at TV and radio-based instruction. Kagaya po ng face-to-face, dahil ito ay may elemento ng face-to-face din, hindi pa po natin ito magagamit. Para po sa areas under GCQ or ECQ, meron tayong homeschooling which can be facilitated by qualified parents, guardians, or tutors who have undergone relevant training. And this is also subject to regulation. Hindi po ito ang ating gagamitin. Ang ating gagamitin po ay ang distance learning, which is for teachers and learners who are geographically remote from each other. Ito ay may kombinasyon ng online distance learning, modular distance learning, at TV and radio-based instruction. Kaya yung nabinggit ko po, sa Quezon City Science High School, we will be using the distance learning modality to deliver teaching and learning to our beloved learners. Specifically, we will be using both online and modular distance learning. Let me first differentiate synchronous and asynchronous learning. Sa synchronous learning po, ito po ay ginagawa real-time, simultaneous at online. Ibig sabihin po, si teacher ay nagkaklase pa rin po online, nakikita ang mga bata gamit ang iba't ibang apps. Mamaya po ipapaliwanag ko kung ano po ba yung mga gagamitin natin. Sa asynchronous learning naman po, ito ay self-paced, individualized, flexible at maaaring gawin online or offline. Let me first discuss online distance learning. As I said earlier, this can be done synchronously through apps like Google Meet, Zoom, or Messenger. Okay, kung alin man yung kinakailangan. Pero po sa ating paaralan, nagamit tayo ng Google Meet. Dahil po ang ating mga estudyante ay bibigyan po ng DepEd emails na kanilang maaring gamitin hanggang sa sila ay grade 12 na. Ang asynchronous learning naman po ay maaring gawin sa pamamagitan ng mga learning management systems kagaya ng Google Classroom at Edmodo or Quipper. Okay, gaya ng nasabi ko kanina, gagamit po tayo mostly ng Google Classroom. Maaari po din silang sumagot ng mga iba't ibang activities gamit ang quizzes, Kahoot, at ang mga activities na nakapaloob sa DepEd Commons. Meron din po tayong modular distance learning. Ito po yung mga self-learning modules na magiging available in digital formats. Ang central office, ang division office, gumawa po ng mga modules para sa ating mga anak. Pero sa ating paaralan, ang mga teachers ay gumawa rin po para maging handa at para ang akma sa kakayahan ng ating mga mag-aaral. These will be downloadable through Google Classroom or for those with connectivity issues, ang printed modules ay magiging available din po for your pickup, for parents pickup, or through the pickup of couriers at your own expense. Ngayon naman po, let me discuss how assessment will happen in remote teaching and learning. Meron po tayong dalawang uri ng assessment. Mapa remote teaching o mapa face-to-face, gumagamit po ang ating mga guro ng formative and summative assessments. Daanan po natin ayon sa DepEd Order 8 Series of 2015 kung ano po ba ang kaibahan ng dalawa. Ang formative assessment po ay ang ongoing process na ginagawa bago magsimula ang klase, habang nagkaklase at pag natapos na ang klase to provide our learners with immediate feedback on how well they are learning. And the results of the assessment are documented
but not included in computing grades. Recorded but not graded. Okay? Ang summative assessment naman po ay ginagamit to measure whether learners have met the content and performance standards, and the results of this assessment are used as basis for computing grades. Lilinawin ko lang po na ang DepEd ay magpapalabas po ng mga bagong policy or updated policies kung paano i-compute ang grades ng mga ating mga anak. Para naman po sa mga nagwo-wonder, paano namin ma-assure or ma-ensure ang pagkatuto ng mga bata? Meron po tayong mga learning standards na nagkapaloob sa content standards, performance standards, at learning competencies. Ang content standards po ay yung malaking kaalaman, ay yung essential understanding na dapat matandaan ng ating mga anak. Ang performance standards naman po ay ano ba yung dapat kaya nilang gawin gamit ang mga natutunan nila sa learning competencies o yung mga knowledge, skills, values, and attitudes. Magkakasama na po yun. Sa ngayon po, ipinaloob ng DepEd ang learning competencies sa most essential learning competencies. Ito po yung medyo binawasan ng onte para maging suitable for the time allotment. Pero wag po kayo mag-alala dahil ito pa rin po yung mga pinaka-importante na dapat malaman o matutunan ng ating mga anak. How do we assess our kids? So, na-mention ko earlier that before the lesson, during the lesson, and after the lesson, we have assessment. Okay, so this can be done through self-assessment, learning journals, online discussion boards, exit slips o yung mga tanong bago matapos ang session, kagaya ng anong natutunan mo, ano ang gusto mong baguhin sa paraan ng pagtuturo, ano pang may improve, mga ganyan. At quizzes. Pwede rin naman pong nangangamusta lang si teacher or sasabihin ni teacher, open your cams and give me a thumbs up kung okay ba, o kaya mag-type sila sa chat box or mag-send ng mga emoticon. Meron din naman pong summative assessment. Okay, ito po yung mga written work, performance tasks, and quarterly assessment. Ito po yung mga recorded or graded. Okay po? Ang mga assessment strategies po natin dito ay yung mga independent projects na maaaring creative, writing, ganyan po. Creative tasks, ang e-portfolio sa pag-iipon ng mga naging outputs ng mga bata sa kanilang e-folder, at ang pen and paper tests. Opo, meron pa po tayong pen and paper tests. Yung nga lang, hindi gagamit ng lapis at papel or ballpen at papel. Gagamit po tayo ng mga iba't ibang online apps kagaya ng Google Forms o kaya po ng Kahoot, quizzes, at kung ano-ano pa pong maaaring gamitin. Kung medyo manual naman, well, pwede namang magtanong si teacher at itatype ng estudyante sa chat box yung kanilang sagot, mag-send ng picture ng quiz. Okay. Meron po tayong feedbacking strategies, kagaya ng rubrics, teacher's instructions, peer commentary, and teacher commentary. Sa pamamagitan ng mga ito, malalaman ng mga bata kung nasaan na sila sa kanilang pagkatuto. Tandaan po natin, at lagi namin pinapaalala sa mga bata, that this time around, they have more performance tasks and quizzes, they have control over their own learning, and they are accountable for their own grades. Lalong-lalo na po ngayon na hawak nila ang oras nila kung kailan nila sasagutan ng mga asynchronous activities. Of course, we have set times or suggested schedules for them to do this, pero ang mga bata ay malalaki na at maaring pipili sila ng ibang oras para gawin yon. Ito po yung pinakamahalaga na nais kong ibahagi sa inyo tungkol sa assessment. The core of authentic assessment are the following: honesty, consistency, open communication, kasama ang teacher's immediate feedback, variation ng kanilang mga strategies sa assessment, at higit sa lahat, ang inyong suporta, parental support. Dear parents, whether face-to-face or online, we must instill in our children the values of honesty and accountability for their actions. Ipaalala natin sa kanila na gawin ang tama, lalo na kung walang nakamasid, dahil ito ang tunay na sukatan ng ating pagkatao. And with that, let me share with you this beautiful quote from B.B. King. The beautiful thing about learning is that no one can take it away from you. Kaya po natin pinag-aaral ang ating mga anak dahil ito ang kayumanang hindi maaagaw sa kanila.
With that, thank you for listening and stay safe.